No worries. That one chicken or Itlog na ako lalim. chicken egg? Chicken, no, duck egg. Oh, the white one chicken. Oh gosh, a lot of dried fish right here. Oh, yeah. Which one are you buying? I'm buying this one. This one? Yep. Masyadong Sige nga, madami. pagkano 50? Eh, 80 lang naman ang mahilig ko. Ako din. Ikaw din? Lagi pa, 140. 100. 140. Ano pa, ma'am? Ano pa, ma'am? Yan lang po. Bali po, ma'am, ay 150, tsaka 75 to 25. 25. 20 na lang. Okay. Isang daan sa Oh, what is this one? Shells? Mussels? You eat these? Yeah. And those are also seaweed. Ano to, sir? Seaweeds. You can, what is this one? Mussels. You wanna try that? We can try some. Yeah, 200 na lang. Which one? Which kind? That one, that one. This one on the left. This one? Yeah. You had this one before? No. Ano pa? 100, 500. Yeah, fresh. Yeah. It's alive. Look. Kasi may shell, may mga takong sa tayo hindi nakakainin ng shell. Kung gusto mo bulakari, tanggalin natin sa shell. Ate, para nalutuin. Hindi na natin yan, ang gagawin. Babagay yan, ate. Ate, parang ensalada yan? Pupusa lang mamay. Oo. Kung gusto niyo po, are. Baka tayo sa atin. Ali, 140 lang. 140. Ang bawal 120. Oh, this is one. Tuna. Tuna? Kamati sili. Is tuna? Oh, wow. Paano pila? Kaya maganda tambakan. Ito. Sa kanya at least time. Isang kilo. Isang kilo. No, get na. Pwede na yung dili. Pwede yung coffee lang. Kaya din. Pwede. Okay, pero
ng bago. Sige, slice na ito. But that's that. Same lang. That's the fish bait. Kunti lang, hindi na kahit mamay niyan. Hindi na kaya na mamay. Wait tayo. Oh, look at this. Ano lang kahit kalahati na? Mga ilang peraso tayo. Kahit ilan na kalahati. Iwas, tulingan. Ano po ito? Dalagang buko. Dalagang po. Dalagang. Ay, shoot. Ay, shoot. What's the English? Yeah. Okay na, what about crab tuna? Maganda namin na iyan. 120 lang yan. Sige pa. Kano, ano kailangan? Ayun na yan, ayun na. Ayun. Follow her, I don't know where to go. Okay. This one is baby tuna. Baby tuna. Lagay yan. 120 lalaki no. Tatlo lang. Oh, yung reset. Ito na po. Ay, galunggong na po sa sandala, balak-balak. Okay, this one. Wow. Galunggong na po sa Malaki mo. Ang bakal po. Masa niyo po siya? Crab? Mr. Crab? Okay, narinig ko ba? Wala na si Mr. Crab. How ba do? Nadaan yan! Dumiretso ka nadaan! Bumakaan yan! Ayun na. You like tulingan? No, yeah. There's no tulingan, huh? Where you come from? Dito pa. Dito. Paano malalaman na kung marunong kung babae lalaki? Dapat Ang babae yung pa-round itong tusok, lalaki yan. ito. Kuha ka ng babae. Ano nga pa naman? Babae lalaki? Babae? Ay, aligi lang ang babae. Babae ito. Aling gano'n. Babae yan. Ah. Hindi ko ilan. 450 daw ang kilo. Okay. Malamig! Ano yun, B? Ha? Kaya ta? Oo. Dare po. Tapos are. Dare, shrimp. Dare. Tutay ah.
Ma'am, you like tulingan? Sa'yo na lahat yan. Saka po dito. Dale. 28 pieces. Wala pa. Yan mo dyan sa atin. Ayun, makapitas na lang pito. Ano, may bagay ako? Sampak? Kaya yung pampano, di kami ganun sa inyo, pampano. Okay, yun na rin, Bebe. Yun na yun lahat. Kwenta lang po mga 50. 50 lang po. Pabili ako. Wala siya mga plastic dyan. Ano po? Bigay mo. Ha? Ikaw ano ba? Kano kilo? Kilo? Ako na naman sabi. Kaya naman magdagdag. Ilang pa yun? Para piliin.